Marshall Pick, Kabanata 4713. Maaari ka bang maging walang kinikilingan? Ang Crystal Palace ay may kakayahang pigilan ang iba sa pages pia sa kung ano ang nangyari sa loob. Sa kabilang banda, nakikita ng mga tao sa loob ng palasyo ang lahat ng nangyayari sa labas. Dahil nandito si Ching Luan, walang magagawa si Kun Ao. Sa makatuwid, matapang na naglakad palabas si Yang Kai nang walang takot at nakasimangot na nagtanong. Ano ito? Tanong ni Kun Ao. Brad, hayaan mo akong tanungin ka, hanggang saan na ang narating mo sa pagpino sa Crystal Palace? Napaisip si Yang Kai sa kanyang sarili. Sinuliapan niya si Ching Luan ng may pagtatanong, kaya ipinaliwanag niya. Ang labing-anim na sacred treasures ay pinagsama-sama sa kabuuan pagkatapos gumugol ng hindi mabilang na mga taon. Hanggat ang isa sa mga ito ay hindi maalis, ang natitirang mga sacred treasures ay hindi rin maaalis. Sa kasalukuyan, lahat ng clan ay nagpino ng nilang sacred treasures. Tanging ang Crystal Palace ng Dragon Clan ang natitira. Matapos pakinggan ang kanyang paliwanag, agad na naunawaan ni Yang Kai. Matapat siyang sumagot, kaya kung pinuhin ang Crystal Palace, ngunit magtatagal ito. Gaano katagal? Nakataas ang kilay na tanong ni Kun Ao. Ilang dekada, siguro isang daang taon. Tugon ni Yang Kai, ganoon katagal. Kumunat ang noon ni Kun Ao. Hindi mahalaga, Maaaring mong pinuhin ito ng mapayapa. Hihintayin ka namin. Ang isang dekada o kahit isang daang taon ay maaaring hindi isang maikling panahon, ngunit ito ay wala sa mga divine spirit. Kahit na tumagal ng ilang libong taon, kayang maghintay ni Kun Ao. Ang paghihintay ng ilang oras ay wala sa lahat kung makukuha nila ang sacred treasure. Wala akong planong gumugol ng maraming oras sa pagpino sa sacred treasure. Umiling si Yang Kai. Pinaykit ni Kun Ao ang kanyang mga mata. Anong ibig mong sabihin? Ipinaliwanag ni Yankai, ang pagdating sa Ancestral Land ay isang aksidente. May mga bagay pa akong dapat asikasuhin sa labas ng mundo. Hindi ko kayang magpalipas ng maraming oras dito. Ang paglalakbay na ito ay sapat na. Hindi kailangang mag-alala tungkol sa Void Land dahil binabantayan ito ng dalawang Divine Spirits. Hanggat walang umatake na Cave Heavens at Paradises, walang sino man sa tatlong libong mundo ang maaaring makapinsala sa Void Land. Sa kabaligtaran, ang World Tree at ang New Great Territory sa Star Boundary ay nangangailangan ng higit na atensyon. Higit pa rito, ang kanyang dalawang disipulo ay nasa kanyang miniature universe. Kailangang ibalik sila ni Yang Kai sa Star Boundary sa lalong madaling panahon upang matulungan ang kanilang paglaki. Hindi pa banggitin na pinipigilan niya ang paglilinang ni Zhao sa nakalipas na maraming taon. Ang Star Boundary ay ang pinakamahusay na duyan upang makagawa ng Heaven Opening Realm Masters kung ikukumpara sa kanyang miniature universe, ang paglaki roon ay magbibigay sa kanya ng mas malaking potensyal sa hinaharap at magpapahintulot sa kanya na umakyat ng mas mataas sa Marshall Dow. Gayunpaman, ang daloy ng oras sa kanyang miniature universe ay dalawang beses na mas mabilis kaysa sa labas ng mundo. Kung ma up siya sa Ancestral Land sa loob ng ilang dekada o kahit isandaang taon, maaaring naka-advance na si Joya sa Emperor Realm. Kung ganoon, hindi siya makakatanggap ng malaking benepisyo mula sa World Tree kahit na pumasok siya sa Star Boundary. Iyon ang dahilan kung bakit orihinal niyang binalak na magmadaling bumalik sa Star Boundary kapag natapos na niya ang lahat sa Ancestral Land. Wala sa iyo iyon. Ngumisi si Kun Ao. Huwag mong isipin na magagawa mo ang anumang gusto mo sa Ancestral Land dahil lang sa may proteksyon ka ng Phoenix Clan. Ang bagay na ito ay nagsasangkot ng sacred treasures ng lahat ng clans kahit ang Phoenix Clan ay hindi kakayang protektahan. Bahagyang kumunot ang nuon ni Ching Luan, ngunit sa kasamaang palad, ang sinabi ni Kun Ao ay totoo. Ang bagay na ito ay talagang may kaugnayan sa mga interes ng lahat ng clans, kaya kung ang Phoenix Clan ay ipipilit na gawin ang mga bagay sa kanilang paraan, sila ay magdudulot lamang ng galit ng publiko. Maaari mo bang pabilisin ang mga bagay-bagay? Tanong niya, tumanggaw si Yang Kai ang pagpino sa Crystal Palace ay nauugnay sa aking bloodline, na masyadong mahina ngayon. Kaya naman tapos na ang mga senior sa pagpino sa kanika nilang sacred treasures habang ako ay walang magawa. Para mapabilis, kailangan ko munang pagbutihin ang bloodline ko. Kung mapapahusay ko ang aking bloodline sa antas ng isang great dragon, mayroon akong kumpiyansa na tapusin ang pagpino sa Crystal Palace sa loob ng kalahating taon. Gayunpaman, ito ay hindi isang bagay na maaaring gawin sa maikling panahon sinabi ni Kun Ao. Ang ancestral strength sa lupaing ito ay napakayaman, maaari mong linangin ang loob ng crystal palace ng may kapayapaan ng isip at pagbutihin ang iyong bloodline. Dapat mong malaman na ito ay isang bagay na hinahangad ng lahat ng juniors sa ancestral land ngunit hindi nila makuha. Inilibot ni Yang Kai ang kanyang mga mata at hindi pinansin si Kun Ao. Nag-isip si Ching Luan, maaaring may paraan para mabilis na mapabuti ang iyong bloodline. Tumingin sa kanya si Yang Kai. Senior, Ibig mo bang sabihin? Biglang humarap si Ching Luan kay Kun Ao at nagtanong. Marahil ay nakakuha ang Kun Clan ng maraming ancestral spirit fruits, tama ba? Natigilan si Kun Ao saglit. Pagkatapos, agad siyang bumalik sa kanyang katinoan at malakas na umiling. Hindi ko alam kung ano ang sinasabi mo. Tumawa lang si Ching Luan. Ang ancestral spirit fruits ay naglalaman ng malaking halaga ng purong ancestral strength. Kung ubusin niya ang mga ito, mabilis niyang mapapabuti ang kanyang bloodline. Noong nakaraan, naririnig natin ang tungkol sa kung paano nagkaroon ng Ancestral Spirit Fruit ang Ancestral Land ngunit wala ni isa sa amin ang nakakita nito noon. Nang magbukas ang Demon -sealing Land, ang bawat clan ay malamang na nakakuha ng tiyak na bilang ng Ancestral Spirit Fruits. Kung ang bawat clan ay gumawa ng maliit na kontribusyon, ito ay sapat na upang matupad ang kanyang mga kinakailangan upang maging isang Great Dragon. Galit na galit si Kun Ao. Ching Luan, kahit na ang dragon at ang phoenix clans ay palaging konektado mula pa noong sinaunang panahon, ang iyong puso ay masyadong baluktot. Ang young dragon na ito ay maaaring isang divine spirit, ngunit ang ibang divine spirits sa ancestral land ay hindi rin divine spirits. Hindi naging madali para sa amin na makuha ang ancestral spirit fruits, at sinong clan ang walang juniors na nangangailangan nito. Bakit namin ibibigay sa kanya? close ni Yang Kai ang kanyang baba. Kung may sapat na ancestral spirit fruits, maaari ko itong subukan. Pinandilatan ni Kunaw si kay na may singkit na mga mata. Junior, itigil ang pagsisikap na samantalahin ang sitwasyon. Ang haring ito ay lubos na nagnanais na patayin ka. Ibinuka ni Yankai ang kanyang mga kamay ng malawak. Kung wala ang ancestral spirit fruits, hindi ako mabilis na magiging isang great dragon. Natatakot ako na wala akong magagawa. Sa tingin mo ba hindi ako maglalakas loob na patayin ka? malamig na ungol ni Kun Ao. Itinaas ni Yang Kai ang kanyang ulo sa langit at tumingin sa ibaba ng kanyang ilong kay Kun Ao. Mayabang niyang sinabi, patayin mo ako, at hindi niyo na makukuha ang iyong mga sacred treasure. Bakit hindi mo itanong kung sasangayon ka sa iba't ibang divine spirit plans? Talagang galit na galit si Kun Ao. Hindi niya akalain na darating ang araw na bino buli siya ng isang iyang dragon. Sinabi ni Ching Luan, bakit hindi natin tanungin ang iba para sa kanilang mga opinyon? ang pakikipagtalo ng pabalik-balik ay hindi magkakaroon ng pagkakaiba. Habang nagsasalita, nagkast siya ng secret technique para magpadala ng iba't ibang transmissions. Hindi nagtagal ay nagtipon-tipon na ang mga kinatawan ng bawat klan at ipinaliwanag niya sa kanila ang kasalukuyang sitwasyon. Ang mga ekspresyon ng lahat ng Divine Spirit ay naging lubhang kakaiba nang tumingin sila kay Yang Kai. Hindi naman sa hindi niya kayang magtanim kung wala ang Ancestral Spirit Fruits maaring hindi namin alam kung ano ang intensity ng ancestral strength sa Crystal Palace ng Dragon Clan, ngunit sigurado akong pambihira ito. Medyo magtatagal lang ang paglilinang sa Crystal Palace, bakit namin aaksayahin ang napakamahal na ancestral spirit fruit? Ang isa sa mga divine spirit ay sumigaw. Tama iyan. Hindi madaling makuha ang mga ancestral spirit fruit na ito. Dapat itong gamitin sa tamang lugar. Sa palagay ko, sinusubukan tayo ng brat na ito laging sinasabi na ang Dragon Clan ay sakam. Wala pa akong nakilala, ngunit ang pangyayaring ito ngayon ay nagpatunay na tama ang mga kasabihang iyon. Sino ang ayon sa gayong katawa-tawang mga kahilingan? Idiin mo lang ang talam sa kanyang leeg kung maglakas loob siyang tumanggi na magtanim. Ang maraming divine spirit ay sumigaw upang ipahayag ang kanilang mga opinyon, kaya't si Ching Luan ay dumanas ng matinding sakit ng ulo sa pakikinig lamang sa kanila. Samantala, nakatayo si Yang Kai sa harap ng Crystal Palace. Ang tindig niya ay tila nagsasabing magtatago siya sa loob ng sandaling umasim ang sitwasyon. Mahinahon niyang ikinulong ang kanyang mga kamay sa likod, hinintay niyang matapos magsalita ang lahat bago siya nagsalita. Kayo ang gustong pinuhin ko ang Crystal Palace. Dahil pinipilit mo akong gawin ang isang bagay na hindi ko gustong gawin, kung gayon dapat mo akong bigyan ng kabayaran, kung hindi, maupo na lang kayong lahat at maghintay. Ngumisi si Kunaw, pinaplano mo bang magtago sa Crystal Palace sa loob ng libu-libong taon? Mahirap sabihin yan. Iyon ay depende sa kung sino ang may higit na pasensya sa pagitan natin. Sinabi ni Ching Luan, tama na, hindi kita tinawag dito para makipagtalo. Matanda na kayong lahat, ano ang nakakatuwang makipag-away sa isang junior? Tama si Yang Kai. Kung gusto mong pagbutihin niya ang kanyang bloodline, natural lang na mag-alok ka sa kanya ng kompensasyon. Ako ang nagmungkahi ng ancestral spirit fruits. Kung ganoon, ang Phoenix Clan ang gagawa ng unang hakbang. Habang nagsasalita ay kinumpas niya ang kamay niya. Humakbang si Hong Ho, kumuha ng labintatlong ancestral spirit fruits, at ibinigay ang mga ito sa kanya. Hindi ko hinihiling na ibigay mo lahat ng ancestral spirit fruits mo. Dapat katanggap-tanggap ang kalahati, di ba? Nandito na ang kalahati ng Phoenix Clan. Inilibot ni Kunao ang kanyang mga mata. Ching Luan, maaari ka bang maging walang kinikilingan? Nakangiting sagot niya sa usapin ng pagpapakawala ng selyo, ang Phoenix Clan ay sumama sa iyong mga kagustuhan. Gayun din, sa usapin ng pagkuha ng sacred treasures, ang Phoenix Clan ay yumoko muli sa opinyon ng publiko. Ang Phoenix Clan ang nanguna sa bagay na ito, kaya kung tumanggi kang magpakita ng paggalang, Huwag na huwag ng humingi ng tulong sa Phoenix Clan kung may isa pang sakuna na tumama sa Ancestral Land. Nagkatinginan ang mga Divine Spirit sa isa't isa ng alanganin matapos marinig ang mga salitang iyon. Marami na ang sinabi ni Ching Luan, kaya masama kung hindi nila ipapakita ang kanilang sinseridad bilang kapalit. Bagamat nag-aatubili silang magbigay ng ancestral spirit fruits, wala silang pagpipilian kundi gawin ito. Isa-isa silang naglabas ng ancestral spirit fruits. Bagamat walang katiyakan na talagang kinuha nila ang kalahati ng kanilang nakolekta, mayroong halos dalawanda ang ancestral spirit fruits sa kabuuan ng ang lahat ng mga alay ay natipon. Pinitik ni Ching Luan ang kanyang palso at inihagis ang isang space ring na naglalaman ng ancestral spirit fruits kay Yang Kai. Masayang kinuha ni Yang Kai ang space ring at ikinulong ang kanyang kamao. Pakitiyak, mga senior, ang junior na ito ay magsisimula kaagad sa paglilinang sa pag-iisa. Tiyak na tutuperin ko ang iyong mga inaasahan at magiging isang great dragon sa lalong madaling panahon upang maiuwinin yung lahat ang inyong mga sacred treasure. Marami sa mga divine spirit ang lihim na nagngangalit nang tumingin sila kay Yang Kai, ngunit napapanatili lamang nila ang isang ngiti sa ibabaw at nagkunwaring nagpapakita ng palakaibigang kilos ng isang senior expert. Tumango si Yang Kai kay Ching Luan at tumungo sa loob ng Crystal Palace, ngunit bago siya pumasok, may bigla siyang naalala at bumalik muli. Senior, may hihilingin ako sa iyo. Magsalita ka. Tumango si Ching Luan ang proseso ng pagsulong upang maging isang Great Dragon ay hindi isang bagay na maaaring makomplito sa maikling panahon. Hindi ko alam kung gaano katagal. Ang kaibigan ko ay isang human cultivator, at ngayong bukas na ang Demon Silang Land, ang ancestral strength sa ancestral land ay magiging mas mayaman. Hindi ang ko para sa kanya na manatili dito ng matagal. Pakiayos na may mag-escort sa kanya mula sa lugar na ito. Ang ancestral strength sa ancestral land ay naging mahina dati, kaya walang mga isyo para kay Siya Lin lang na manatili sa ancestral land sa ilang sandali. Gayunpaman, iba na ang sitwasyon ngayon. Maging si Cheng Yang, na nasa 8th grade, ay nagsimulang magpakita ng mga palatandaan ng monster transformation pagkatapos gumastos ng mas mababa sa isang incense sa loob ng demon sealing land. Hindi na kailangang sabihin, alam ni Cheng Luan kung sino ang kanyang tinutukoy at tumanggong siya sa kanyang mga salita. Huwag kang magalala, aayusin ko ang isang tao na magpadala sa kanya. Maraming salamat, senior. Gayun din, mangyaring sabihin sa kanya na magtungo sa Voidland sa Void Territory kung papayag siya. Wala na ang Pear Flower Cave Heaven, at wala nang lugar si Cialin lang sa Shattered Heaven, maliban na lang kung nakahanap siya ng isa pang Universe Paradise o Universe Cave Heaven na walang master. Bagamat hiniling ni Yang Kai kay Ching Luan na ipasa ang mensahe, malamang na mag-aatubili si Sia Lin lang na magtungo sa Voidland. Bilang 7th grade master, mapipilitin siyang kumilos ayon sa mga pangyayari sa sandaling lumitaw siya sa labas ng Shattered Heaven. Kung hindi dahil doon, hindi siya makakatakas sa kailaliman ng Shattered Heaven kasama niya. Maaari niyang iwan sa kanya ang Shattered Heaven sa halip. Sa anumang kaso, magagawa lang ni Yang Kai ang kanyang makakaya si lang ay isang 7th grade master, hindi isang bata. Kung saan pupunta o ano ang gagawin, magkakaroon siya ng sariling pag-iisip tungkol sa bagay na iyon. Nagsara muli ang Crystal Palace. Pumasok si Yang Kai sa isa sa mga maluluwag na bulwagan at naupo ng naka-cross-legged. Bagamat gusto niyang magmadaling bumalik sa star boundary para maiayos ang kanyang dalawang disipulo, dumating na sa puntong ito ang mga bagay-bagay, kaya't mapapabuti pa niya ang kanyang bloodline sa ngayon. Kung hindi, hindi siya magkakaroon ng makatwirang paliwanag para sa mga divine spirit na naghihintay sa labas. Marshall Pick, Kabanata 4714, parang panaginip na hindi panaginip. Nakakuha si Yang Kai ng siyam na ancestral spirit fruit ng tuklasin ang demon silang land kasama si Ching Luan. Kasama ang mahigit dalawandaang prutas na regalo, sa kanya ng iba't ibang divine spirit plants, mayroon siyang halos dalawandaan at tatlumpong ancestral spirit fruit sa kabuuan. Gayunpaman, hindi niya alam kung sapat ba ang mga ancestral spirit fruit na ito para maging great dragon siya. Tinansya niya na maaaring hindi sapat ang mga ito dahil, kahit na ang kanyang kasalukuyang dragon vein power, ay hindi masama, siya ay medyo higit sa 3,000 metro ang taas pagkatapos mag-transform sa kanyang half dragon form. Upang maging isang great dragon, kailangan niyang lumaki hanggang 10,000 metro sa pinakamababa. Gayunpaman, hindi siya masyadong nag-aalala. Napakayaman ng ancestral strength sa Crystal Palace ng Dragon Clan. Hindi pa bang na marami na siyang na-harvest na ancestral spirit crystals dati? Kung hindi sapat ang ancestral spirit fruits, maaari niyang gamitin ang ancestral spirit crystals upang mapunan ang pagkakaiba. Inilabas niya ang kayang isang ancestral spirit fruit at isang ancestral spirit crystal na halos magkapareho ang laki. Pagkatapos, inilagay niya ang mga ito sa kanyang harapan. Nais niyang malaman ang mga pagkakaiba sa pagitan nila at makita kung alin ang mas epektibo. Nauna siyang pumili ng Ancestral Spirit Fruit. Matangkad ang kulay ng prutas at nagbigay ng kakaibang aroma na pumukaw sa kanyang gana. Nang kumagat siya sa prutas, pakiramdam niya ay halos wala na siyang lakas, ngunit nahati ang balat ng prutas. Agad na bumaw sa kanyang bibig ang matamis at maasim na katas. Bago pa siya makapag-react, ang buong Ancestral Spirit Fruit ay sumabog, naiwan lamang ang balat nilunok niya ang katas at sinampal ang labi, ninanamnam ang hindi malilimutang lasa. Hindi na rin niya sinayang ang balat ng prutas, pinalamanan lahat sa bibig niya bago nguyain at lunukan. Matapos maghintay sa katahimikan ng ilang sandali, naging kakaiba ang kanyang ekspresyon. Walang halatang pagbabago bukod sa bahagyang nasusunog na pakiramdam sa kanyang tiyan. Gayunpaman, ang kanyang ekspresyon ay nagbago ng husto sa susunod na sandali. Ang bahagyang nag-aapoy na pakiramdam ay biglang uminit parang may nagbabagang bakal sa kanyang tiyan. Kaagad pagkatapos noon, isang napakalaking enerhiya ang sumabog sa kanyang tiyan at kumalat sa kanyang buong katawan sa bilis ng kidlat. Ang kanyang pangangatawan ay nanginginig, at ang isang golden dragon head na nagpakita sa kanyang likuran ay naglabas ng nakakabinging dragon roar. Sinundan ito ng sunod-sunod na kaluskos na nagmumula sa lahat ng parte ng kanyang katawan habang walang paabi ang kanyang pangangatawan. Isang pigeon na ungol ang kumawala sa kanyang lalamunan ang kapangyarihan ng Ancestral Spirit Fruit ay naging sanhi ng kanyang pagbabago sa kanyang half-dragon form ng walang pahintulot niya. Ang mga pagsabog ng pinipigilang dagandong ay nagmula sa kanyang lalamunan habang ang kanyang pangangatawan ay baliw na baliw at ang dragon blood ay sumugod sa kanyang mga meridian na may mahinang dragon roar. Kasabay nito, ang napakalaking dragon pressure ay tumagos sa hangin. Nang muling tumahimik ang lahat, halos dalawang araw na ang lumipas ang medicinal efficacy ng ancestral spirit fruit na nakonsumo ni Yang Kai ay ganap na nasisipsip. Saglit niyang pinagmasdan ang kanyang katawan at napataas ang kanyang kilay sa nakita. Isang ancestral spirit fruit ang nagpalaki sa kanya ng halos isandaang metro sa loob lamang ng dalawang araw. Ang resulta ay talagang isang kaaya-ayang sorpresa. Sa pagtingin sa kanyang taas na mga 3,000 metro sa kasalukuyan, may pagkakaiba na humigit kumulang 7,000 metro bago siya maituturing na isang mature great dragon ito ay hindi maliit na agwat at kailangang sabihin na siya ay nakapagtanim lamang sa taas na 3,000 metro mula noong nakuha niya ang kanyang dragon source hanggang ngayon. Magkagayon man, ang nag-iisang ancestral spirit fruit ay naging napakalalim na epekto, kaya tahimik na gumawa ng ilang kalkulasyon si Yang Kai. Sa 70 hanggang 100 prutas lang, hindi ba siya magiging great dragon? Gayon paman, alam ni Yang Kai na ang mga kalkulasyong ito ay nagsawalang bahala ng napakaraming bagay. Kung ang anumang uri ng yaman o kayamanan ay paulit-ulit na nauubos sa mahabang panahon, ang mga epekto nito ay unti-unting humihina. Sa kabutihang palad, mayroon siyang mahigit 200 ang ancestral spirit fruit sa kanyang pag-aari. Maaaring sapat lang ito upang matugunan ang mga kinakailangan para maging isang great dragon siya. Ngayong nakumpirma na niya ang epekto ng ancestral spirit fruit, kinuha niya kay ang ancestral spirit crystal na halos kasing laki ng ancestral spirit fruit. Noong nasa kanyang anyong tao, ang Ancestral Spirit Crystal ay akmang-akma sa palad ng kanyang kamay. Ngayong half-dragon form na siya, ang paghawak sa Ancestral Spirit Crystal ay parang may hawak siyang maliit na berdeng gisantes sa pagitan ng kanyang mga kuko. Halos hindi niya maramdaman ang presensya ng Ancestral Spirit Crystal sa kanyang kamay maliban kung mag-concentrate siya ng mabuti. Itinoon niya Kai ang kanyang isip at tahimik na pinaandar ang kanyang Dragon Vein Power sa kanyang katawan upang balutin ang Ancestral Spirit Crystal sa kanyang kamay pagkatapos, dinalisay niya ang ancestral strength sa loob. Mabagal ang takbo ng oras, at makalipas ang limang araw, sa wakas ay muli niyang iminulat ang kanyang mga mata. Nang ibuka niyang kay ang kanyang palad, ang ancestral spirit crystal ay malinis na at naglaho. Muli niyang sinuri ang kalagayan ng kanyang katawan at nakita niyang lumaki pa siya ng limampung metro o higit pa. Pagkatapos ng ilang paghahambing, Naging malinaw na makita ang mga pagkakaiba sa pagitan ng Ancestral Spirit Fruit at ng Ancestral Spirit Crystal. Ang dalawang bagay ay halos magkasing laki. Gayunpaman, wala pang dalawang araw ang ginugol niya sa pagpino ng isang Ancestral Spirit Fruit na nagpalaki sa kanya ng humigit kumulang isandaang metro sa kabuuan, samantalang inabot siya ng limang araw upang pinuhin ang Ancestral Spirit Crystal kahit na ang mga epekto nito ay nagpapataas lamang ng kanyang taas ng limampung metro. Maging sa mga tuntunin ng parehong oras na kinakailangan para sa pagpino o pangkalahatang epekto, ang Ancestral Spirit Fruit ay mas mahusay kaysa sa Ancestral Spirit Crystal. Gayunpaman, ang Ancestral Spirit Crystal ay mas matibay sa isang kahulugan. Ngayong alam na niya ang pagkakaiba sa pagitan ng dalawa, hindi nagpatuloy siyang kaysa pag-eksperimento, kumitas ng isa pang Ancestral Spirit Fruit para pinuhin. Sa loob ng Demon -sealing Land, ang iba't ibang divine spirit clans ay nakaupo sa paligid ng kanikanilang sacred treasures at tahimik na nilinang. Para sa kanila, ang isang lupain na may napakaraming ancestral strength tulad ng demon silang land ay isang cultivation paradise na pinangarap nila noon. Matapos i-unlock ang demon silang land, hindi napigilan ng mga divine spirit ang pakiramdam na parang yumaman sila sa magdamag. Para bang isang taong nakasanayan ng mamuhay sa kahirapan ay biglang nakakita ng bundok na ginto sa kanilang likod bahay sa loob ng Crystal Palace, patuloy na kinakain ni Yang Kai Ancestral Spirit Fruit upang pasiglahin ang kanyang Dragon Vein. Makalipas ang dalawampung araw, ang kanyang Dragon Form ay umabot sa taas na apat na libong metro. Pagkatapos ng tatlong buwan, umabot siya sa limang libong metro. Pagkatapos ng pitong buwan, siya ay anim na libong metro. Pagkatapos ng isang taon, umabot siya sa taas na pitong libong metro. Sa loob ng Crystal Palace, ang napakalaking katawan ni Yang Kai ay hindi na makatayo ng tuwid, kaya't maaari na lamang siyang magpahinga sa kanyang tagiliran habang ang kanyang dragon tail ay umiindayog ng hindi niya napapansin. Sa sobrang laki ng katawan, mas doble na ang laki niya noong nagsimula siya. Ang kanyang dragon claws ay mas matalas, ang kanyang dragon scales ay mas matigas, at ang kanyang gininto ang kinang ay mas maliwanag at mas nakasisilaw kaysa dati. Ang kanyang dragon pressure ay napakakapal na halos magkatotoo. Nang inabot niya ang isa pang ancestral spirit fruit, natuklasan niyang kay na naubos na ang lahat ng prutas at hindi niya maiwasang mabigla saglit. Sa mula, inabot siya ng humigit kumulang dalawang araw para pinuhin ang isang ancestral spirit fruit. Kasunod ng paglaki ng kanyang bloodline, nabawasan ang oras na kailangan para sa refinement, ngunit ang paglaki na naranasan niya salamat sa isang ancestral spirit fruit ay humina din ng naaayon. Isang taon lang ang inabot niya para maubos ang lahat ng ancestral spirit fruits. Sa kasamaang palad, hindi niya nakamit ang inaasahang resulta ng pagiging isang great dragon. Sa kabaligtaran, siya ay 7,000 metro lamang ang taas ngayon. Napakalayo pa nito sa pagiging isang great dragon, kaya hindi niya maiwasang makaramdam ng kaunting pagkabigo, kahit na ang resultang ito ay pasok pa rin sa kanyang inaasahan. Medyo matagal siyang natigilan bago niya naalala ang kanyang ginagawa. Habang tumataas ang kadalisayan ng kanyang bloodline at lumalakas ang Dragon Vein Power, ang tuloy-tuloy na pagsabog ng Dragon Roars ay umalang ngaw sa kanyang isipan. Akala niya noong una ay naghahalusinate siya, ngunit pagkatapos ng ilang araw na pakikinig na mabuti, nakumpirma niyang hindi lang iyon imahinasyon niya. Ang mga pagsabog ng Dragon Roars na umalingaw-ngaw sa kanyang ulo ay ang mahiwagang Dragon Language at tila pamana ng Dragon Clan. Nagmula ito sa source strength ng Golden Divine Dragon at sa kaibuturan ng kanyang bloodline, at kapag ang kanyang bloodline ay umabot sa isang tiyak na antas ng kadalisayan na ito ay lumabas mula sa nakatagong kailaliman. Sinimulan ni Yang Kai na aralan ang bagong pamana na ito, at ang kanyang buong isip ay halos nahuhulog sa loob nito, ngunit palagi niyang nararamdaman na may patong ng ambon na humaharang sa kanya upang makakuha ng malinaw na larawan. Maging ang kanyang mga reaksyon ay naging mabagal dahil dito ang lakas ng kanyang bloodline ay hindi sapat. Bahagya siyang namulat sa ng ito. Sa pamamagitan lamang ng higit na pagpapahusay sa kanyang bloodline ay tuluyan na niyang mapunit ang ambon na nakaharang sa kanyang paningin. Ang mga ancestral spirit fruit ay ganap na naubos, kaya agad na inilagay niya kay ang maraming ancestral spirit crystal sa kanyang tabi. Ang kanyang napakalaking dragon form ay pumulupot sa paligid ng ancestral spirit crystals. Pagkatapos noon, nakatulog siya ng mahimbing kahit sa kanyang pagtulog, ang Ancestral Strength sa Spirit Crystals ay patuloy na ginagabayan sa kanyang Dragon Vein at patuloy na bamaha sa kanyang katawan. Paminsan-minsan, ang tunog ng mga crunching buto ay umalangaungaw sa buong Crystal Palace. Ito ay ang kanyang half-dragon form na lumalawak sa laki. Sa kanyang mga panaginip, ang wikang dragon ay umalangaungaw ng mahina sa kanyang mga tainga ng walang tigil. Dahil dito, ang noon ni Yang Kai ay kumukunot ng mahigpit paminsan-minsan at nakakarelax muli sa ibang pagkakataon. Ang kanyang mga ekspresyon ay patuloy na nagbabago. Bigla na lang, isang spot ng liwanag ang bumagsak sa ambon at isang malawak na mundo ang lumitaw sa kanyang larangan ng paningin. Tumangala si Yang Kai upang makita ang isang bahimeth na matayog sa kalangitan. Kalbo ang bahimeth at ganap na itim ang kulay ng buong katawan. Para siyang walang katapusang black hole na nilalamon lahat ng nasa paligid niya isang giant spirit god. Tinitigan ni Yang Kai ang giant spirit god na walang laman, at pagkaraan lamang ng mahabang panahon ay nagtaka siya sa kanyang sarili. San ko ba ito nakita dati? Naramdaman ni Yang Kai na tila kakaiba ang kanyang kasalukuyang kalagayan. Ang kanyang mga reaksyon ay partikular na mabagal, halos para siyang naipit sa isang panaginip na hindi isang panaginip. Hindi niya alam kung bakit siya narito, lalong hindi niya naaalala kung saan niya nakita ang black giant spirit god na ito dati. Gayunpaman, likas niyang alam na nasa loob siya ng isang panaginip. Kaya lang ang mga damdaming natanggap niya mula sa kanyang paligid ay parang hindi kapanipaniwalang totoo. Ang Black Giant Spirit God ay tumatakbo sa lupa. Sa bawat hakbang niya, marahas na nanginginig ang lupa. Samantala, maraming mga Divine Spirit ang umaatake sa kanya sa galit. Ang bawat Divine Spirit ay isang mature Divine Spirit na hindi bababa sa katumbas ng 7th grade Heaven Opening Realm Master nakita ni Yang Kai ang maraming miyembro ng Dragons at Phoenix Clan na nakabuka ang kanilang mga pakpak palabas. Three-legged golden crow na nagliliyab na parang great sun sa langit, at kunpengs na ang katawan ay tumatakip sa langit. Ang divine abilities ng divine spirits ay sumabog, ang bawat isa ay naglalaman ng kapangyarihang sumisira sa langit at makawasak sa lupa. Ang lahat ng mga pag-atake ay dumapo sa giant spirit god, ngunit anuman ang mangyari, ang tinta-itim na pigment sa kanyang balat ay kumikiliti tulad ng mga buhay na nilalang upang bumuo ng matibay na mga kalasag na nagtatanggol laban sa lahat ng mga pag-atake. Biglang inabot ng Black Giant Spirit God ang kanyang kamay at nakuha ang isang Divine Spirit na parang isang Baizi. Hindi pinapansin ang mga paghihirap ng Baizi, kinuyam niya ang kanyang malaking kamay at dinurog ang makapangyarihang Divine Spirit sa kanyang pagkakahawak. Ang dugo ng Divine Spirit ay tumalsik sa lupa ang lupa ay natatakpan ng hindi mabilang na patay na mga divine spirit, ang kanilang malalaking katawan ay durog at nawasak ng hindi na makilala. Ang kanilang pagkamatay ay hindi kapanipaniwalang brutal. Ang makapangyarihang divine spirits ay kasing vulnerable ng tatlong taong gulang na mga bata sa harap nitong tila walang talo na giant spirit god. Nahuli ang isang great dragon sa magkabilang kamay, ang giant spirit god ay nagbigay ng matalim na paghatak at hinati ito sa dalawa isang magandang fire phoenix ang napatay sa lugar sa pamamagitan ng isang sampal ng kanyang palad at naging phoenix egg na nadorodge lang sa ilalim ng kanyang paa. Sa kabila ng napakalaking pagkakaiba sa bilang, ang mga divine spirit ay dumaranas ng malaking pagkatalo sa laban ng ito. Ang eksenang ito ay lubhang nakakabigla. Gayunpaman, tahimik na nanood si Yang Kai. Ito ay hindi dahil siya ay kusang loob sa pagiging hiwalay, ngunit sa halip na ang kanyang kasalukuyang estado ay hindi pinapayagan ang kaunting pagbabago sa kanyang mga damdamin. Ito ay isang lubhang kakaibang sensasyon. Hindi niya alam kung ano ang sanhi ng labanang ito o kung gaano ito katagal. Ang alam lang niya ay ang mga divine spirit ay nagdusa ng hindi mabilang na casualty. Sa wakas, isang malakas na dragon roar ang humanig sa kalangitan at isang napakalaking golden dragon head ang nakausli mula sa mga ulap upang tingnan ang mundo. Ang Dragon Eyes ay kumikinang na may gininto ang ningning na napakatalem. Sa tabi ng napakalaking dragon na ito ay nakatayo ang isang purong puting Ice Phoenix na nagniningning ng malamig na buto. Ibinukal niya ang kanyang mga pakpak ng malapad at ibinagsak ang kanyang ulo sa isang matinis na sigaw. Ang hindi magagapi na Giant Spirit God ay tila nakaramdam ng isang uri ng panganib at sa wakas ay tumigil sa pagtakbo upang tumangala sa langit. Martial Pick, Kabanata 4715 Great Dragon sa ilalim ng pamumuno ng Golden Divine Dragon at ng White Eyes Phoenix, ang divine spirits ng iba't ibang clans na dumanas ng mabibigat na casualty ay nagsimula ng mas masiglang lumaban sa Black Giant Spirit God. Ang Giant Spirit God ay hindi nagpakita ng kagalakan o kalungkutan. Nagpatuloy lang siya sa isang tahimik na pagpatay. Ang mga divine spirit ay sunod-sunod na namatay, ang kanilang sigla ay ganap na nabura. Ang dugo ng mga divine spirit ay umulan at nagdilig sa lupa. Sa wakas, ang makapangyarihang Giant Spirit God ay natisod. Ang Golden Great Dragon na mahigit isandaang libong metro ang haba ay lumundag mula sa itaas, umiling-iling at pinitik ang kanyang buntot. Ang kanyang napakalaking katawan ay pumulupot sa Giant Spirit God upang higpiten ang kanyang mga paggalaw. Gayun din, ang White-Eyed Phoenix ay mabilis na lumusot pababa mula sa itaas, ang kanyang matutulis na mga kuko ay nakakapit sa katawan ng Giant Spirit God. Isa-isa ang sacred treasures na naglabas ng napakalaking kapangyarihan ay tinawag ng iba't ibang divine spirit plants. Ang kanilang mga aura ay malapit na konektado sa isa't isa. Kasama sa sacred treasures ang Crystal Palace ng Dragon Clan, ang Immortal Parasol Tree ng Phoenix Clan, ang Northern Deep ng Kun Clan, ang Fusang Divine Tree ng Golden Crow Clan. Ang labing-anim na sacred treasures ay bumuo ng isang great array na naging sanhi ng pagkawat ng mundo sa isang iglap. Kasabay nito, ang ancestral strength ay nagsama-sama at ang mga naglalakihang tanikala ay nabuo. Ang mga tanikala na ito ay tumusok sa katawan ng giant spirit god at hindi siya makagalaw. Pagkatapos, ang lahat ng divine spirits ay mabilis na umatras habang ang dragon ay umungal at ang phoenix ay humihiyaw. Nang lumingon ang mga divine spirit, ang nakita lang nila ay ang eksena ng pagkawasak ng mundo. Ang lahat ng blood essence sa Golden Great Dragon at ang White Eyes Phoenix ay nagliyab at napalitan ng isang malakas na puwersa ng pagkakulong na pumipigil sa Giant Spirit God sa mismong lugar. Ang Black Giant Spirit God ay masyadong makapangyarihan, kaya kahit na ang mga Divine Spirit ay hindi nagawang patayin siya. Ang Golden Divine Dragon at ang White Eyes Phoenix ay wala kahit saan. Tanging isang maliit na gininto ang ningning at isang maliit na puting liwanag ang kumikislap sa gitna ng Void Turbulence bago nawala sa paningin nagising si Yang Kay sa susunod na sandali. Tatlong taon na ang lumipas sa isang kisap mata. Nang muli niyang imulat ang kanyang mga mata, pakiramdam niya ay naranasan niya ang isang napakahabang panaginip at sa ilang sandali, hindi siya makawala sa kanyang guni-guni. Matagal siyang nakatulala bago niya tuluyang naalala ang huling bahagi ng kanyang panaginip. Tila nasaksihan niya ang eksena ng Black Giant Spirit God na pinigilan at tinatakan. Ito ay isang bagay na ginawa ng Dragon Emperor at ng Phoenix Empress sa pagsunog ng kanilang blood essence at pagsasakripisyo ng kanilang sarili. Tanging ang pinakamalakas na Divine Dragon ng Dragon Clan ang maaaring tumanggap ng titulong Dragon Emperor. Tanging ang pinakamalakas na Masters ng Phoenix Clan ang may karapatang matawag na Phoenix Empress. Kasunod ng pagkamatay ng Dragon Emperor at ng Phoenix Empress, ang kanilang mga source ay natangay ng Void Turbulence na dulot ng paghahati ng Ancestral Land at naglaho ng walang bakas. Sa ganitong paraan, ang sources na nakuha ni Niyang na Kai at Su Yan sa Tongzuan Realm ay ang mga mana nitong Dragon Emperor at Phoenix Empress. Ang dahilan kung bakit nakita ni Niyang Kai ang mga alaalang ito tulad ng panaginip na kalagayan ay malinaw na nauugnay sa sources ng Dragon Emperor. Ang source strength ay ang pamana na naiwan mula sa larangan ng digmaan noon. Tama si Ching Ang sacred treasure ng bawat clan ay kumakatawan sa kanilang mana, kaya lang hindi nakatago ang mana sa loob ng sacred treasures mismo. Sa kabaligtaran, ang bawat bloodline ng Divine Spirit ay naglalaman ng kani-kanilang mga mana at sila ay natural na mahahayag kapag ang kanilang bloodline ay umabot sa isang tiyak na antas ng kadalisayan. Ang paglilinang sa tulong ng kani-kanilang clan sacred treasure ay nagpadali lang sa pagpapasigla ng mana sa kanilang bloodline. Kung hindi nilinang ni Yang Kai ang Crystal Palace, hindi niya makikita ang mga alaalang ito. Sa puntong ito, ang katotohanan ng aktwal na nangyari sa malayong nakaraan ay nawala sa kasaysayan. Bagamat nakita ni Yang Kai ang mga nangyari noong ang Giant Spirit God ay pinigilan at tinatakan sa pamamagitan ng kanyang Source Inheritance, ang dahilan sa likod ng gayong mabangis na labanan sa pagitan ng Giant Spirit God at ng Divine Spirits ay nanatiling misteryo. Sa kabilang banda, naiintindihan na niya ngayon ang pinagmulan ng kanyang Golden Divine Dragon Source at Ice Phoenix Source ni Suyan. Ipinilig niyang kay ang kanyang ulo upang maalis ang nakakagambalang pag-iisip, sinuri niyang kay ang kanyang katawan. Lahat ng ancestral spirit crystals na inilabas niya kanina ay wala nang makita, kaya kitang kita na ang mga ito ay napino at hinigop. Dahil dito, lumaki muli ang kanyang katawan. Siya ngayon ay siyam na libo siyam na raan at siyam na put siyam na metro ang haba. Isang hakbang na lang siya para maging isang great dragon. Sa kasamaang palad, tila ang huling hakbang na ito ay hindi napakadaling pagtagumpayan. Kung ito ay tatlong taon na ang nakararaan, maaaring wala siyang magawa sa harap ng problemang ito. Gayunpaman, ang mahabang panaginip ay nagpabatid sa kanya ng medyo sapat na halaga ng pamana ng Dragon Clan. Kabilang sa mga ito ang cultivation technique ng Dragon Clan. Kung paano gawin ang huling hakbang, mayroon na siyang plano. Nakahiga sa kanyang likod sa Crystal Palace, naglabas siyang kay ng isa pang dakot ng Ancestral Spirit Crystals. Sa pagkakataong ito, hindi niya inilagay ang ancestral spirit crystal sa paligid niya at sa halip ay direktang pinasok ito sa bibig. Kasunod ng mga malutong na tunog, ang matigas na batong ancestral spirit crystals ay nilulun sa kanyang tiyan at isang napakalaking enerhiya ang sumabog sa susunod na sandali. Patuloy na nilalamon ni Yang Kai ang ancestral spirit crystal ng walang katapusang, at hanggang sa naubos niya ang halos 80% ng mga ito ay tumigil siya ang dami ng ancestral strength na naipon sa kanyang katawan ay hindi maipaliwanag na malaki ngayon, at ang enerhiyang ito ay lubos na nagpasigla sa kanyang dragon vein. Ang mahiwagang dragon language ay tumunog mula sa bibig ni Yang Kai, at kasabay nito, na-activate niya ang kanyang dragon source power, na dinagdagan ng dragon clan's cultivation technique, upang pinuhin ang ancestral strength at pagandahin ang kanyang bloodline. Kunti-unting naramdaman ni Yang Kai ang nagbabagang init sa ibaba ng kanyang panga. Parang may nakapapasong tatak na bakal na nakadikit sa kanya. Ang kakulangan sa ginhawa ay naging dahilan upang siya ay umiling ng malakas. Ang malaking half dragon head na kumakatok sa mga dingding ng Crystal Palace na nagdulot ng malalakas na dagandong na umalang sa hangin. Sa paglipas ng panahon, lalong napapansin ang nakakapasong init sa ibaba ng kanyang panga. Ang lahat ng Dragon Vein Power sa kanyang katawan ay tila nagtitipon sa lugar na iyon at malabong naramdaman ni Yang Kai na may isang kamangha-manghang bagay na nabuo sa ilalim ng kanyang panga. Biglang umabot sa sukdulan ang pagbabago-bago ng enerhiya at isang malakas na dong ang sumabog sa isipan ni Yang Kai habang ang kanyang buong pagkatao ay biglang naging malinaw ang ulo. Sa ilalim ng kanyang panga, nabuo ang isang bilog na butil ng pinalapot na Source Strength. Cut. Ang kanyang malaking katawan na stagnant sa siyam na libo siyam na raan at siyam na put siyam na metro ay biglang lumaki sa sandaling ito, at bigla siyang bumagsak sa sampung libong metro. Siya ay nagsilang ng isang dragon bead at naging isang great dragon. Pagbuka ng kanyang bibig, nagpakawala siyang kain ng isang dagandong. Sa sandaling ito, pakiramdam niya ay nalaglag ang kanyang dating katawan at muling isinilang. Parehong nalinas ang kanyang katawan at isipan ng kakaibang binyag at nanginginig. Muling umalangaungaw sa buong kristal palas ang tunog ng kanyang mga buto na nagdislocate at nagreforma. Napuno ng kanyang dragon pressure ang buong kristal palas na parang solidong substance. Isang malakas na puwersa ang Dom sa bawat sulok ng kanyang katawan, napakalakas na halos pakiramdam na ang puwersang ito ay maaaring masira ang mundo. Sa oras na muling tumahimik ang lahat, mahigit kalahating buwan na ang lumipas. Pinaandar ni Yang Kai ang kanyang divine sense at muling sinuri ang kanyang katawan. Kailangan sabihin na ang mga pagbabagong naranasan niya pagkatapos niyang maging isang great dragon ay lubhang marahas. Sa tuwing ginamit niya ang kanyang dragon transformation secret technique noon, bagamat mayroon siyang dragon form, nananatili pa rin siya sa ilang katangian ng tao. Maaaring sabihin na siya ay half dragon at half human. Gayunpaman, wala na siyang kahit katiting na bakas ng mga katangian ng tao sa sandaling ito. Isa na siyang tunay na Great Dragon na may 10,000 metro ang haba na makinis na katawan na natatakpan ng Golden Dragon Scales. Ang kanyang Dragon Claws ay napakatalas kaya nag-iwan sila ng peklat sa void sa isang mahinang pagindayog ng kanyang Dragon Tail ay maaaring magkaroon ng marahas na puwersa. Ang mga pagbabagong ito ay hindi inaasahan. Nabanggit ni Ching Luan na hindi mahalaga kung ano ang kanyang background mula nang makuha niya ang Golden Divine Dragon Source. Masasabing bahagi siya ng Pureblood Dragon Clan. Sa pagtingin sa kanyang sarili ngayon, hindi na alam niyang kay kung tao ba siya o dragon. Sa pagbabago ng kanyang pag-iisip, ang kanyang napakalaking katawan ay mabilis na lumiit at bumalik sa kanyang anyong tao. Kaya lang medyo iba ang itsura niya ngayon sa dati. Sa sandaling ito, nakasuot siya ng nakasisilaw na gintong artifact armor. Ang artifact armor na ito ay nabuo mula sa kanyang dragon scales, kaya mayroon itong hindi walang malakas na kakayahan sa pagtatanggol. Wala siyang ganoong kakayahan noon. Magkagayon man, pagkatapos matutunan ang iba't ibang sikreto mula sa Dragon Clan Inheritance, ang kakayahang gawing Dragon Armor ang kakayahang gawing Dragon Armor ang kanyang kakayahan. Ngunit, itong gininto ang Artifact Armor ay medyo napaka-flamboyant at kitang-kita. Halos kamukha ko ang araw na nagliliwanag ng napakasilaw na kinang saan man ako magpunta. Itinoon ni Yang Kai ang kanyang mga iniisip at ang kinang ng Artifact Armor ay hamupo ng husto. Bagamat hindi ka panipani walang maluhu pa rin ang hitsura. Kahit papaano, hindi na ito nakakahiyang nagliliwanag. Matapos suriin muli ang sarili, sa wakas ay tumango siyang kay bilang kasiyahan. Hindi siya nagmamadali upang pinuhin ang crystal Palace. Pagbukas ng kanyang bibig, iniluwa niya ang isang butil na naglalabas ng mahinang gintong liwanag. Lumutang pababa ang butil para dumapo sa kanyang palad. Isa itong dragon bead. Ang pinakamahalagang hakbang para sa isang juvenile dragon upang maging isang great dragon ay ang pag-condense ng isang dragon bead sa kanilang katawan. Ang juvenile dragons ay walang dragon beads. Tanging ang mga mature great dragons ang mayroon nito. Ang isang dragon bead ay katulad ng monster core ng monster beast. Ito ay ang pagtikristal ng kapangyarihan ng isang great dragon at ang pagpapakita ng kanilang sources. Sa pagtingin sa gininto butil sa kanyang kamay, malinaw na naramdaman ni Yang Kai ang nakakatakot na lakas na nasa loob nito. Kahit na sa kanya ang kapangyarihang iyon, hindi niya maiwasang makaramdam ng kaunting takot. Ang kanyang kasalukuyang lakas ay medyo kakaiba. Sa kanyang anyong tao, siya ay hindi hihigit sa 6th grade Heaven Opening Realm Master. Gayunpaman, kung siya ay nag-transform sa isang Great Dragon, siya ay katumbas ng isang 7th grade Heaven Opening Realm Master sa lakas. Bukod dito, ang parehong mga kapangyarihan ay hindi nag-aaway o nakikialam sa isa't isa. Malamang na siya lang ang tao sa mundo sa ganitong sitwasyon. Ang isang katulad na sitwasyon ay hindi mangyayari sa iba pang mga miyembro ng Dragon Clan. Hinihigop muli ang Dragon Bead sa kanyang katawan, bumantong hininga si Yang Kai. Ang kanyang paglalakbay sa Ancestral Land ay masasabing isang hindi inaasahang sorpresa. Habang tumatakas para sa kanyang buhay dati, hindi naisip ni Yang Kai na may isang lugar na tulad ng Ancestral Land sa kailaliman ng Shattered Ruins. Higit pa rito, gumugol lamang siya ng ilang maikling taon upang sumulong mula sa isang juvenile dragon tungo sa isang great dragon. Masasabing napakalaking ani. Gayunpaman, nakakonsumo siya ng maraming ancestral spirit fruit at ancestral spirit crystal sa proseso. Inubos niya ang lahat ng Ancestral Spirit Fruits at 80% ng lahat ng Ancestral Spirit Crystal na natagpuan niya sa loob ng Crystal Palace. Walang ibang Divine Spirit na makakamit ang gayong gawa. Pagkatapos ng lahat, ang Ancestral Spirit Fruit at ang Ancestral Spirit Crystal ay napakabihira. Kung hindi dahil ang Demon Silang Land ay na-unsealed sa unang pagkakataon sa hindi mabilang na mga taon, saan siya makakahanap ng napakaraming Ancestral Spirit Fruit at Ancestral Spirit Crystals? itinaas ni Yang Kai ang kanyang mga mata at tumingin sa labas. Mapayapa ang lahat habang binabantayan ng iba't ibang divine spirit Clans ang kanilang sacred treasures at hinihintay siyang makalabas sa retreat. Ang ilang maliit na taon ay hindi sapat upang maubos ang kanilang pasensya. Ngayong naging great dragon na siya, oras na para pinuhin ni Yang Kai ang Crystal Palace. Malaking tulong ang sacred treasure ng dragon clan sa mga tuntunin ng parehong paglilinang at paggising sa mana sa loob ng sources ng isang tao. Kung ang mga miyembro ng Dragon Clan sa Voidland ay ipinadala dito upang linangin sa hinaharap, ang Crystal Palace ang kanilang magiging pinakamalaking suporta. Umupo si Yang Kai na naka-cross-legged at pinaandar ang kanyang Dragon Vein Power para kumonekta sa Crystal Palace. Sinubukan niya ang gawain ito noong nakaraan, ngunit sa kasamaang palad, ang kanyang dugo ay masyadong mahina sa panahong iyon. Masyadong mabagal ang bilis ng kanyang refinement, kaya sumuko siya sa pagtatangka ngayon na siya ay isang great dragon, ang kanyang bilis ay mas mabilis. Makalipas ang kalahating taon, si Kunaw na nagtatanim sa demon silang land ay biglang nakaramdam ng abnormalidad. Binuksan niya ang kanyang mga mata para lamang makita ang liwanag na patuloy na kumikislap mula sa loob ng Crystal Palace ng Dragon Clan. Ang mga kumikislap na ilaw ay sinamahan ng mga tunog ng pagkrak. Naalarma ng anomalya ang lahat ng mga divine spirits sa malapit. Gayun din, Agad na tumingin si Ching Luan sa direksyon ng Crystal Palace na may kakaibang liwanag sa kanyang mga mata. Ang bilis ng brat na yon. Malapit na ba niyang tapusin ang pagpino nito? Ngumiti ang isa sa mga Divine Spirit. Naisip niya noong una na kailangan niyang maghintay ng ilang taon pa. Gayunpaman, ang tanawin sa harap niya ay malinaw na nagpahiwatig na si Yang Kai ay malapit nang tapusin ang pagpino sa Crystal Palace. Sa napakaraming ancestral spirit fruits, kahit isang basura ay maaaring maging isang Great Dragon. Isa pang Divine Spirit ang masakit na iniluwa kasabay ng pagkibot ng kanyang nuo. Ang mga Ancestral Spirit Fruits ay napakamahalagang kayamanan kaya't nalungkot pa rin siya sa napilitang ILA ang kalahati ng kanyang supply. Martial Pick, Kabanata 4716 Hakahaka tungkol sa Divine Ability C si. Kinailangan ng kalahating araw para maayos ang mga anomalya ng Crystal Palace. Pagkatapos nito, isang figure ang lumabas mula sa loob. Ito ay walang iba kundi si Yangkai. Nakaramdam ng maraming pares ng mga mata na nakatingin sa kanya nang may pag-asa, tumanggaw siya sa pulutong ng mga divine spirit. Sa kabutihang palad, hindi ko binaygo ang iyong mga inaasahan. Pumagalpak ng tawa si Kun-Ao. Mabuti naman, kunin natin ang ating sacred treasures ngayong napino na rin ang Crystal Palace ng Dragon Clan. Pagkatapos, nag-aalala niyang pinaalalahanan si Yang-Kai. Brat, huwag kalimutang makipagtulungan sa amin mamaya. N, tugon ni Yang-Kai matagal nang hinihintay ng mga divine spirit ang araw na ito. Sa sandaling ito, sabik silang nagmadaling pumunta sa kanika nilang sacred treasures at isinaaktibo ang kanilang kapangyarihan. Nang ang mga kapangyarihan ng mga divine spirit na ito ay nagbabago-bago, ang labing-anim na sacred treasures na matagal nang pinagsama sa isa ay pinasigla ng iba't ibang divine spirit. Nagkaroon ng dagandong na humanig sa buong mundo, at paulit-ulit na umalangaungaw ang sunod-sunod na tunog ng pagkrak. Pagkaraan ng ilang sandali, ang labing-anim na sacred treasures ay naging labing-anim na sinag ng liwanag na nakuhang muli ng iba't ibang divine spirit clans. Pinaglaruan ni Yangtai ang isang maliit na palasyo sa kanyang kamay na hindi mabilang na beses na mas maliit kaysa sa Crystal Palace. Ang buong katawan ng palasyo ay tila inukit mula sa isang napakagandang piraso ng kristal. Ito ay walang iba kundi ang mismong Crystal Palace ng Dragon Clan. Baka sa kanyang ekspresyon ang bahagyang pagtataka hindi niya inaasahan na ang Crystal Palace ay malayang makapagpapalit ng laki nito. Matapos makuha ang Sacred Treasures, ang ancestral strength sa mundo ay nawalan ng pinagmumulan ng pangakit. Ang malalaking kadena na tumatagos sa Giant Spirit God ay dahan daw ang naglaho at bumalik sa mayamang ancestral strength na tumagos sa mundo. Ang tanawin ng mga kadena na naghiwa-hiwalay ay labis na napakalaki. Sa panahong ito, lahat ng mga Divine Spirit ay nag-iingat sa Giant Spirit God si Ching Luan, Kun Ao, at ang iba ay dati nang nag-imbestiga sa sitwasyon sa loob ng katawan ng Giant Spirit God at natukoy na siya ay patay na, ngunit kahit na ganoon, ito ay isang bagay na may kaugnayan sa isang Giant Spirit God kung tutusin. Sino ang nakakaalam kung mayroon siyang isang uri ng mahiwagang kakayahan na magbibigay daan sa kanya upang mabuhay muli? Sa kabutihang palad, ang Giant Spirit God ay hindi nagpakita ng paggalaw kahit na ang mga kadena ay nalaglag at ang Sacred Treasures ay nakuha. Mukhang kahit ang Giant Spirit God ay hindi makayanan ang pagguho ng Ancestral Strength sa hindi mabilang na mga taon ng pagsupil. Tila may kakaibang pagbabagong nagaganap sa mundo. Walang sino man ang maaaring maglagay ng isang daliri sa kakaibang pakiramdam, ngunit ang lahat ng mga divine spirit na naninirahan sa Ancestral Land ay malinaw na nakakaramdam ng isang bagay, ang Ancestral Land na nahati sa dalawa noong sinaunang panahon ay dahan-dahang nagsasama pabalik sa isang nilalang sa sandaling ito. Kun Ao, naniniwala ako na mas makabubuting may lista ang lugar na ito bilang restricted area. Ano sa tingin mo? Saglit na tinitigan ni Ching Luan ang Giant Spirit God bago siya tumingin kay Kun Ao. Saglit na nag-isip si Kun Ao sa katahimikan at tumango bilang pagsangayon. Mabuti, natural, hindi tatutol ang ibang Divine Spirit sa napagkasundoan ng Phoenix Clan at Kun Clan sa ilalim ng pamumuno ni Ching Luan, maraming divine spirit ang nagsanib puwersa at nagtulungan upang magtayo ng isang malakas na hadlang sa paligid ng giant spirit god gamit ang kanilang blood essence. Ang unang dahilan ay gawing restricted area ang lugar na ito para pigilan ang sinumang divine spirit na lumapit ng walang ingat. Ang isa pang dahilan ay upang magbantay laban sa anumang hindi inaasahang pagbabago na maaaring mangyari sa giant spirit god. Nang matapos silang magtrabaho, lumipas na ang sampung araw. Ang iba't ibang Divine Spirit Clans ay nakinabang ng husto mula sa paglalakbay na ito sa Demon Sealing Land. Hindi na kailangang banggitin ang mga benepisyong natamo ng mga nakakuha ng kanilang Sacred Treasures. Kahit na ang mga walang Sacred Treasures ay maaaring tamasahin ang masaganang Ancestral Strength na dulot ng pagsasama-sama ng dalawang bahagi ng Ancestral Land. Hindi na nila kailangang mag-alala tungkol sa pagpapatuloy ng kanilang Clans o sa karumihan ng mga Bloodline ng kanilang inapo. Sinundan niyang kay si Ching Luan at ang iba papabalik sa Four Phoenix Pavilion, at pagkatapos kumonsulta kay Ching Luan, nagpa siya siyang ilagay ang Crystal Palace ng Dragon Clan sa isa sa mga lambak ng bundok na may magagandang tanawin. Ang Crystal Palace ay maaaring isang pambihirang artifact ng palasyo, ngunit ito ay gumaganap ng isang mas mahalagang papel bilang sacred treasure ng Dragon Clan. Ang mga miyembro ng Dragon Clan mula sa Star Boundary ay pupunta sa Ancestral Land upang magtanim, at ang pag-iwan sa Crystal Palace dito ay makakatulong ng malaki sa kanilang paglaki. Kung hindi dahil sa mga pagsasaalang-alang na ito, kinuha niya ang Crystal Palace kasama niya. Kumupusi Yang kay sa tapat ni Ching Luan at ang iba pa sa loob ng main hall, na sinasabi sa kanila ang tungkol sa panaginip na nakita niya habang naglilinang sa Crystal Palace noon. Pagkatapos ng maraming deliberasyon, nagpasya siya na dapat niyang ipaalam sa Phoenix Clan ang tungkol sa bagay na ito. Sino ang makakapagsabi? maaaring may alam ang Phoenix Clan tungkol sa mga sikreto noong sinaunang panahon. Sa kasamaang palad, si Ching Luan at ang iba pa ay hindi makaisip ng anumang kapakipakinabang na impormasyon kahit na nakikinig sa kanyang kwento. Sa kabaligtaran, sila ay lubos na nabigla sa ilang mga pangyayari na kanyang isiniwalat sa kanila. Mula sa sinabi mo, ang Giant Spirit God ay talagang nakipaglaban sa isang mabangis na labanan sa mga Divine Spirit sa Ancestral Land noon. Sa huli, ang Dragon Emperor at ang Phoenix Empress ng henerasyong iyon ang nagsakripisyo ng kanilang sarili sa pamamagitan ng pagsunog ng kanilang blood essence para pakilusin ng ancestral strength sa pamamagitan ng iba't ibang sacred treasures para supulan at selyuhan ang giant spirit god. Iyon ang nakita ko, tumango si Yang Kai, ang ancestral land ay nahati sa dalawa. Kasabay nito, ang sources ng Dragon Emperor at ang Phoenix Empress ay nahuli sa isang void turbulence at nawala sa paningin. Iyon ay hanggang maraming taon na ang nakalipas ng magkaroon ng pagkakataon ng junior na ito na makuha ang sources ng Dragon Emperor sa isang maliit at mahinang mundo. Napabuntong hininga si Ching Luan sa pagkamangha. Ang mga Dragon Emperor ay ang pinakamalakas na masters ng Dragon Clan, at madalas may mga henerasyon kung saan walang Dragon Emperor ang namumuno sa kapangyarihan. Hindi nakakagulat na ang iyong source ay isang Divine Dragon Source. Isang Divine Dragon lang ang kwalipikadong maging Dragon Emperor. Nagtanong si Yuan Chu. Kung ang sources ng Dragon Emperor ng henerasyong iyon ay kasama mo, paano naman ang sources ng Phoenix Empress? Nakita mo ba? Kung ang dalawa sa kanila ay nahuli sa isang void turbulence, maaaring sila ay lumitaw sa parehong lugar. Sumagot si Yang Kai, kung hindi ako nagkakamali, ang Phoenix Empress, source ay kasama ng aking senior sister, si Suyan. Talagang magkasama sila, si Ching Luan at ang iba pa ay nasa sabik. Nagtanong si Yuzuo, Nasaan ang senior sister mo ngayon? Nakatira siya sa Voidland na matatagpuan sa Void Territory, sumagot si Yang kai. Kasunod ng aking pagbabalik sa pagkakataong ito, plano kong ipadala siya at ang ilan sa aking mga kaibigan sa Divine Spirit sa Ancestral Land. Sana makatulong kayo sa pag-aalaga sa kanila pagdating nila, seniors. Napangiti si Ching Luan. Nabanggit mo na ang bagay na ito, kaya syempre hindi ito magiging problema. Huwag mag-atubiling ipadala sila dito. Habang nagsasalita, lumingon siya kay Hongho, sumama ka kay Yangkai, fourth sister. N. tumango si Honghu. Ho. mabilis na sinabi ni Yangkai. Hindi na kailangang problemean ka, senior. Alam ko na ngayon ang posisyon ng Ancestral Land, kaya kailangan ko lang nasabihin mo sa akin kung paano ligtas na makadaan sa Divine Ability C. Sinabi ni Ching Luan. Ang pagbabalik ng Phoenix Empress ay isang mahalagang kaganapan para sa Phoenix Clan hindi kami maaaring maging palpak. Mangyaring hayaan si Hong Hu na sumama sa iyo. Dahil marami na siyang nasabi, hindi na siya tinanggihan ni Yang Kai. Bukod pa rito, wala siyang ibang gusto kundi ang magkaroon ng isang master na tulad ni Hong Hu na kasama niya sa kanyang mga paglalakbay. Ang impormasyon tungkol sa kung paano niya nakuha ang World Spring ay malamang na kumalat na sa Shattered Heaven sa ngayon, kaya walang sinasabi kung anong uri ng mga problema ang maaaring harapin niya kapag bumalik siya sa Shattered Heaven. Kailan mo balak umalis? Anong niya. Gusto ko munang magpaalam kay Senior Miemeng. Gaya ng sinabi mo, tumanggaw si Ching Luan. Kinabukasan, naglakad-lakad si Yang Kai papunta sa lugar kung saan nakatira si Miemeng. Halatang na-detect ni Miemeng ang presensya niya dahil bukas na bukas ang mga pinto. Hindi niya nakita ang Great General kahit saan at sinabi ni Miemeng na ito ay dahil ang bata ay nagsusumikap sa paglilinang. Gayunpaman, Ayon sa pagkaunawa ni Yang kay sa karakter ng Great General, naramdaman niya na ang maliit na manok ay pinilit na ihiwalay ng kanyang ina. Sa anumang kaso, wala siyang sinabi tungkol sa bagay na iyon. Bago siya umalis, nag-iwan si Yang kay ng ilang Ancestral Spirit Crystal upang maipasa ito ni Mie Meng kay Great General. Napakabata pa ng Great General, kaya ang Spirit Crystal na ito ay tutulong sa kanya na bawasan ang maraming taon ng matinding cultivation at hayaan ang kanyang bloodline na umunlad ng mabilis. Si Yang Kai ay wala ng maraming spirit crystal na natitira dahil sa kanyang pagsulong upang maging isang great dragon, naubos na niya ang 80% ng mga ito sa isang pagkakataon. Kaya naman, mahigit 200 na lang ang natitira niya. Ibinigay niya ang kalahati sa kanila sa Phoenix Clan, kung tutusin, kakailanganin niya ang tulong ng Phoenix Clan para pangalagaan ang mga divine spirit na nagmula sa Voidland mamaya. Pagkatapos, iniwan niya ang natitirang kalahati sa Crystal Palace. Kung kailangan ni Suyan at ng iba pa ang Spirit Crystals, maaari nilang tulungan ang kanilang sarili sa kanila. Nang matapos ang lahat ng paghahanda, naghanda si Yang Kai na umalis sa Ancestral Land kasama si Hongho. Isang figure ang lumipad mula sa malayo at lumapag sa harap ni Hongho. Ang kabataang nakasuot ng puting damit mula sa Kwan Clan ang Yumoko at ikinuyom ang kanyang kamao. Binabati ni Kunyu si Senior Honghu. Ho. tumango si Honghu. Ho. kailangan kitang guluhin. Bahagyang tumango si Kunyu nang hindi man lang sumulyap kay Yang Kai, dumiretso siya sa langit. Sinulyapan ni Hong Hu si Yang Kai, at mabilis na sumunod ang dalawa. Palibhas ay nanirahan sa Ancestral Land mula nang siya ay isinilang, hindi pa umalis si Hong Hu sa Ancestral Land. Alam niya lang na ang Ancestral Land ay napapalibutan ng Divine Ability C. Sa kasamaang palad, ang Divine Ability C ay napakapanganib na kahit na ang isang mature Divine Spirit ay maaaring sumuko sa mga panganib nito at hindi makadaan ng ligtas sa lahat ng Divine Spirit sa Ancestral Land, ang Kunklan lang ang nakakaalam ng ligtas na daanan sa Divine Ability C. Iyon ay isang bagay na natuklasan ng Kunklan pagkatapos umasa sa maraming Masters para tuklasin ang Divine Ability C. Sa pamamagitan ng pag-asa sa kaalamang ito nagtagumpay si Kunyu na maglakbay sa Divine Ability C ng ligtas kahit na mayroon lamang siyang lakas ng 6th Grade Heaven Opening Realm Master nang dumating ang Phoenix Clan para humingi ng kahilingan, natural na wala nang masasabi pa ang Kun Clan tungkol sa bagay na ito. Sa huli, inatasan nila si Kun Yu na i-escort si Nahong Hu at Yang Kai sa pamamagitan ng Divine Ability C. Kahit na nagpa siya ang Kun Clan na huwag pansinin ang bagay na ito, sa lakas ni Hong Hu, may malaking pagkakataon na pipilitin na lang niya ang kanyang daan sa Divine Ability C. Iyon ay kung paano pumasok si Cheng Yang sa Ancestral Land bagamat nakatagpo siya ng lahat ng uri ng mga panganib at nasugatan ng husto, nagawa pa rin niyang dumaan sa Divine Ability C. Sumunod sa likod ni Kunyu, mabilis na umalis si Nahong Hu at Yang Kai sa Ancestral Land at bumulusok sa Divine Ability C. Ang iba't ibang Divine Abilities at Secret Technique ay sunod-sunod na pinakawalan, ngunit ang kanilang kapangyarihan ay hindi masyadong malakas kung si Kunyu man ang nangunguna o si Hong Hu at Yang Kai na sumusunod sa likuran, wala ni isa sa kanila ang nagkaroon ng problema sa pagharap sa divine abilities at secret techniques malamang na mahirap para sa Kun Clan na matuklasan ang rutang ito. Napabuntong hininga si Hong Hu sa pagkamangha. Ang personalidad ni Kun Yu sa pangkalahatan ay nasa mas malamig na bahagi, kaya nanatili siyang tahimik sa halos lahat ng bahagi ng paglalakbay. Gayunpaman, si Hong Hu ay ang kanyang senior, kaya nang makitang sinimulan niya ang pag-uusap, hindi niya ito pinansin at sumagot. Upang mahanap ang CP na ito, nagbayad ang konklan ng mabigat na halaga ilang libong taon na ang nakalilipas. Dalawang senior ang namatay sa Divine Ability C. Sa mga tuntunin ng lakas, maihahambing sila sa Humans 8th Grade Heaven Opening Realm Masters. Tumango siya. Narinig ko na iyon. Biglang nagsalita si Yang Kai. Senior, hindi mo ba naisip na ang Divine Ability C ay kumikilos bilang isang napakalaking hola? Natigilan si Hong Hu Ho saglit. Kung hindi niya binanggit ang bagay na ito, hinding-hindi niya ito iisipin. Ngayong narinig na niya ang mga salitang iyon, hindi niya maiwasang isipin na malaki ang posibilidad. Ganito ang pakiramdam ni kay sa huling pagkakataon na nakita niya ang Divine Ability C, at pagkatapos makita ang Giant Spirit God na pinigilan at tinatakan sa Demon Silang Land, naging mastiyak ang kanyang haka-haka. Ang mga Divine Abilities at Secret Technique na ito ay naiwan ng hindi mabilang na taon na ang nakalilipas, at sa kabila ng pagdaan sa pagguho at pagbibinyag ng panahon, taglay pa rin nila ang gayong nakakatakot na kapangyarihan. Mahirap isipin kung gaano sila kalakas sa kanilang pick. Maaaring kahit na ang 9th grade Heaven Opening Realm Masters ay hindi lalabas ng hindi nasaktan kung sila ay nakipagsapalaran ng malalim sa lugar na ito. Saglit na nag-isip si Hong Hu sa katahimikan bago siya nagtanong. Sinasabi mo ba na ang Divine Ability C ay nilikha bilang isang protection na hadlang upang pigilan ang Giant Spirit God na makatakas? Tumanggaw si Yang Kai. Iyon lang ang posibilidad. Ang kanyang mga mata ay kumislap sa mga salitang iyon. Kung ito ay tulad ng iyong sinabi, kung gayon ang labanan noong sinaunang panahon ay dapat na nagpakita ng mga bakas ng pakikilahok ng tao. Pagkatapos ng lahat, marami sa mga divine abilities sa divine ability C ay hindi nagmumula sa divine spirits. May nakita ka bang tao sa mga alaala? Kumiling si Yang Kai. Wala akong nakita, ngunit hindi rin iyon kakaiba ang ancestral strength ay lubhang mapanganib sa mga hindi divine spirit. Kung ang giant spirit god ay nagdudulot ng kalituhan sa ancestral land, ang divine spirits lang ang makakalaban sa kanya. Sa kabutihang palad, ang mga divine spirit ay nanalo sa laban ng iyon kahit na nagbayad sila ng mabigat na halaga. Anuman, ang mga great expert ng human race ay dapat na nag-set up ng divine ability sa labas ng ancestral land para lamang maging ligtas na bahagi.